Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah bilastain wa salatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ala ashabihi wa man tabi'ah bihsanin ila yawmiddin amma ba'd Mga kapatid sa pananampalataya mga panauhin hayani monako hayani monang batin ko kayo nang isang panday digang pagbati na kung saan ang pagbating ito ay ito rin po yung ginagamit ng lahat ng mga propeta. Katulad ng pagsabi ng Assalamu Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Naway ang kapayapaan, pagpapala, habag at biyaya ni Allah ay ipagkalo po sa ating lahat. Mga kapatid, Uh, bago ko umpisahan ang paksa na gusto kong talakayin sa inyo sa gabing ito, ay hayaan niyo muna akong magbigay sa inyo ng isang kwento kung saan ang kwentong ito ay nangyari ito sa tunay na buhay. Kung saan naalala ko nung nag-aaral pa ako sa Islamic University, ang isa sa aming mga teacher o isang mga masyayikh, nagbigay ng isang aralin kung saan nakikita namin na ito ay paulit-ulit. Napansin namin ito ay paulit-ulit. Tinanong ko ang aming sheikh. Sabi ko, Sheikh, yung paksa natin is, parang napapansin namin is, parang paulit-ulit lamang. Hmm. Pwedeng narinig natin kahapon, marinig din natin ngayon. Marinig pa natin bukas. So sabi ng sheikh, napakaganda yung sagot niya. Sabi niya, yan ang Islam. Yan ang Islam. Di ba ang sala, paulit-ulit pong ginagawa sa isang araw ng limang beses? Di ba ang ayuno, inuulit din pagkatapos nitong taon na to, next year, darating din naman. So lahat po ng gawain natin sa Islam, paulit-ulit. Kaya wag kayong magtaka na kung ano yung pinag-aralan natin ngayon, babalikan din natin yon dahil yan po ang Islam. So, ang pagsapo na babanggitin ko sa inyo ngayon o ating tatalakain ay siguro narinig na ninyo kahapon, kanina, o nung isang linggo, o nakarang araw. Ngunit, kaya lang po natin ba uh, ulitin ngayon dahil upang ito ay magsilbing paalaala muna sa akin bago sa inyo. At naway, anuman ang mabanggit natin dito na talata sa na Koran at sa lawikain ng propeta, sumakan niya nawang kapayapaan at mga salaysay ng mga sinaunang mananampalataya. Makikita natin na tayo ay pagbibintangan natin ng ating mga sarili sa pagkukulang sa ating pagbibigay ng tamang uh, kapatiran o tunay na kapatiran sa pananampalatayang Islam. Uh, mga kapatid, ang paksapong ito ay hindi po lalabas sa apat. Ang kapatiran sa pananampalatayang Islam ay meron po siyang anim na subtitle, ay apat na subtitle. Unang-una, ano ba ang tinatawag na kapatiran sa pananampalataya? Pangalawa, ang bunga katangian ng pagmamahalan sa pananampalatayang Islam. Pangatlo, ay ano ang mga kondisyon kung saan, paano natin makakamit ang tunay na pagmamahalan sa bawat isa. At bilang panguli, paano natin maiiwasan ang mga bagay na maaring puputol sa ugnayan ng tunay na mga mananampalataya. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang ugnay, ang magandang ugnayan ng mga mananampalatayang Islam ay isang napakalaking biyaya na inihandog sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katotohanan nito, sinabi niya sa Banal na Quran, Yaqulullahu ta'ala, "Wadhkuru ni'matallahi 'alaykum id kuntum a'da'an fa'alla fa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Ayun po sa pinakamalapit na kahulugan sa talatang 'yon, sabi ng Allah, "Wadhkuru ni'matallahi 'alaykum." Alalahanin ninyo na ang ami nang ihandog o ibigay namin ang aming habag, ang aming biyaya sa inyo. Kung saan, noong araw, idkuntum aadaan. Noong araw, kayo ay hin nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Kayo ay magkakalaban sa bawat isa. Kayo ay magkaaway sa bawat isa. Paasbah tum binematihi pa Allah pa bayna kulubikum pagkatapos po ng mga bagay na yun na kayo magkakalaban ni ginawa ni Allah subhanahu wa ta'ala na pinagpalapit ang inyong mga puso. At higit sa lahat, dahil sa kaniyang biyaya at habag ay kayo ay magkakapatid na ngayon sa pananampalatayang islam. So yung mga bagay na yon gustong iparamdam sa atin na Allah subhanahu wa taala upang madagdagan pa natin ang ating pasasalamat sa kanya. Kung saan, nung panahon na yun, na tayo nasa bingit ng kamatayan, nasa bingit ng impyerno, iniligtas niya tayo doon upang tayo magiging magkapatid sa pananampalatayang islam. Isang pangyayari na ito ay nangyari sa isa sa ating mga kapatid, na kung saan sa talatang ito, halos itong talatang ito, tinutukoy na yung nangyaring yon Huwag na po tayong kukuha ng mga halimbawa sa mga nauna mga mananampalataya. Dito na lang po natin sa uh, kahapon lamang na nangyari. Isang kapatid o dalawang mga kapatid sa pananampalataya, na, na mga kasama rin po natin dito, siguro hindi lang ninyo kilala. Ang dalawang ito ay hindi magkahiwalay. Kung saan, pagdating ng sala, ay nagkukumbinsihan ng bawat isa, Halika brother, pumunta na tayo sa pagdarasal. Kung nawala ang isang kasama, ng isang araw lamang ay tatawagan niya ito, uhahanapin niya ito. So hindi li lilipas isang araw, kailangan niya makita ang kanyang kapatid sa panampalatang Islam. So dahil sa habag ni Allah, sila ay nabigyan ng pagkakataon na makasama sa omra. Nakasama silang dalawa sa omra. Ang isa, bagong yakap sa Islam, ang isa ay isang born Muslim. So nung nandun na sa omra, so nirequest ng pamunuan ng Katarges na magsalaysay ang bawat isa sa kanyang talambuhay. So unang nagbigay itong isa na bagong yakap sa Islam. So, nandoon yung kapatid niya, pinapakinggan niya. Dahil ngayon pa lang niya maririnig kung ano ba talaga ang dahilan kung paano niya. Samantala, ang tagal na nila magkasama. Sabi niya, ang katotohanan nito, kapatid, is mga kapatid sa panampalatay ng Islam. Sinabi niya, doon sa mga kasamaan, nandoon din kami nung time na yon. Sabi niya is, ganito po ang pangyayari. Kung hindi dahil sa habag ni Allah, katulad na binanggit natin sa talata, kung hindi dahil sa habag ni Allah, siguro hindi ninyo ako makikita dito. Siguro hindi tayo magkakaroon ng tunay na kapatiran sa panampalataya. Hindi ninyo ako may tuturing na kapatid sa panampalataya Islam. Bakit? Ano pong nangyari? Noong 2001, maalala ninyo yung nangyari noong 2001, yung nagkaroon po ng All Out War sa Mindanao. So, noong nagkaroon ng All Out War sa Mindanao, so, itong isang brother na to, kasama pala siya doon sa mga ha, mga sundalo na kung saan ay ang tinutugis nila yung mga Muslim. Okay. Dumating sa punto na yung brother na yon nung hindi pa siya Muslim, siya na lang po ang natitira sa kanilang grupo. Sa, sa company nila, ibig sabihin sa grupo nila, sa isang company, siya na lang po ang natitira doon sa grupo nila. The same time, meron namang doon sa kabila na isa rin pong Muslim na natitira. So, dalawa sila ngayon. Uh. So, yung brother, gusto niya paputukan yung natirang Muslim. Pero, habang ito'y kinakalabit na, walang lumalabas. Hanggang sa yung brother na rin na yun, yung isang brother na natira rin doon, gusto rin niyang paputukan yung kasama. Siyempre, mag sila. Nandun sila sa ako, ano, uh, firing line, uh, sa field. So, ganun din po. Walang lumalabas. Halos hindi niya may kalabit ang uh, Barilya, hindi niya may kalabit. Bandang huli ay nag na lang sila sa bawat isa. Iniwan ng brother, ay yung, yung sundalo na yun, the same time yun na yung kasama namin ng ombra, iniwan niya yung kasama niya, yung isa naman iniwan niya. So, siyempre, nangambari sila, hindi na pwedeng habulin dahil, syempre, baka yung barilya, baka yung kasama niya ay gumana na, hindi na madidiskrasya siya. So, nag-iwanan sila hindi pa natatapos ang salita nung brother na yon nung time na yun, sabi niya nung, maba, uh, nung hindi na pumutok ang aking baril tuluyan ko na siyang iniwan Ta sabi naman nung isa nung, nung sa counterpart niya nakalaman niya ganun din po naghiwalay na lang po kami so biglang tumayo at napahagulgol yung kasama niya sabi niya kapatid sandali lang ikaw ba yung ganito ang suot Ganito ang kulay ng damit, ganito ang baril, ganito lahat. Sabi ni ako yun. Sabi niya, bro, ikaw pa yung ganito, ganito, ganito. Ang tinutukoy niya is yung nasa harap niya. Tinutukoy niya yung magka, magkapatid. So, nung nasabi niya, ako po yun, wala na po iba. Sila lamang dalaw ang nakakaalam ng bawat isa. Ibig sabihin, yung sitwasyon na yun, alam ng kapatid niya. Ngayon pa lamang sila nagka, Uh, na, na nalaman ng bawat isa na sila pala yung na-involve na, na yon. So imagine nagkaroon sila ng nung una kung sila ay nag uh, kung may napatay sa kanila, hindi si na sila maka katuipan ng Islam. So nung time na yon, halos lahat ng mga kapatid, um, kabilang na po ang inyong lingkod, hindi namin naiwasan ng aming... Ibig sabihin, namin, na kontrol lang sarili namin na yung mga kapatid natin na lumuluha. Um. So dahil sa habag ni Allah subhanahu wa ta'ala na ipinakita niya na noong panahon na sila ay makakalaban, ngayon sila ay makapatid na sa panampalatayang Islam. So imagine, paano sila, uh, paano sila isinagip ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kapahamakan na yon. So mga kapatid sa panampalatayang Islam, tandaan niyo na ang kapatiran na ito ay hindi lang po ito matatawag na brotherhood sa mundo. Bagkos kabilang ito sa pananampalatayang Islam. Hindi mo may tuturing na ikaw mananampalataya habang hindi mo mamali ng kapwa mo. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Innamal mu'minuna ikhwa katotohanan sila ng mga mananampalataya, sila lamang ang magkakapatid. So ibig sabihin, hindi ka matatawag na mananampalataya kung hindi mo ituturing na kapatid sa pananampalataya ang iyong kapwa mananampalatayang muslim. So dahil dito, sa bagay na ito mga kapatid, dahil sa kahalagaan po ng uh, pa, uh, kapatiran sa ating pananampalatayang Islam at pagkakaroon ng mga pagkukulang sa ating mga sarili at sa mga uh, karamihan sa mga tao, ay nais po natin na mabigyan ng paalala muna ang aking sarili bago pa man ang ating mga kapatid upang makamit natin ang biyayang binigay ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala sa atin. So ang susunod natin dito ay ano ang bunga ng tinatawag na kapatiran? Pagmamahalan. Although na binabanggit natin ang pagmamahalan, ano nagiging bunga nito? Pwedeng dito sa mundo, napaka-clear, magkakaroon ng tinatawag na pagtutulungan magkakaroon ng binispisyo ang bawat isa. Halimbawa, kung meron kang mahal na kapatid sa panampalataya, so, bibisitahin ka niya, tutulungan ka niya kasi kapatid mo siya. Pero hindi lang po doon. Bagkos, merong binispisyo na higit pa doon. Unang binipisyo na makakamtan ng isang taong magka, oh, oh, di magkakapatid sa Islam ay wala na pong higit ang pagmamahal ni Allah sa kanilang dalawa. Wala na pong higit doon na hindi lang pala yung taong involved ang nagmamahalan, kundi pati si Allah ay minamahal niya yung taong nagmamahalan. Tandaan ninyo mga kapatid, ang pagmamahalan na ito ay hindi lang po ito nakatuon sa lalaki sa lalaki, babae sa babae. Pati rin po yung mag-asawa, hindi po kasama dito ang hindi pakasal. Okay, pati yung mag-asawa kasama po dito. So sinabi ng uh, ni propeta Muhammad subhanahu wa ang kapayapaan, qala Allah tabaraka wa ta'ala, wajabat mahabbati lil mutahabbi nafiya walil mutajalisi nafiya walil mutazawiri nafiya ang kahulugan po ng salitang yun na hadith na, na, na hadith qudsi sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na ikinwento ay eh, sinalaysay ni propeta Muhammad eh, sabi niya is nararapat ang aking pagmamahal o mamahaling ko narapat sa akin inilalagay ko ang karapatan sa akin sarili na sa mga taong nagmamahalan. Once na nagmamahalan ang dalawang tao, narapat sa akin, sabi ni Allah, na mamahalin ko sila. At ganoon din po, nararapat sa akin ang pagmamahal doon sa mga tao na kaupo dahil sila ay nakaupo, nagsasama dahil din sa pagmamahalan. At ganoon din po, nararapat sa akin ang pagmamahal doon sa mga magkakapatid sa pananampalatayang Islam kung saan sila ay nagbibisitahan sa pananampalatayang Islam. Ngayon, bibigyan natin ng halimbawa ang uh, ano to, ang pagmamahalan, pagbibisitahan ng magkakapatid. Isa rito ay kasaysayan ng dalawang sahaba, si Salman al-Parisi at saka si Abidar. Dingnan ninyo. Nung si Abidar, okay, uh, nung, si Abi, anong uh, dumating na po si Propeta Muhammad sa Madina, uh, nung dumating na po si Propeta Muhammad sa Madina, kung saan ang mga taga-Makka ay ginawang kapatid ng taga-Madina. Okay. So, ang ginawa ngayon si Propeta Muhammad ay si Salman, ginawa niyang magkapatid si Abidar na taga Madina. Okay. Ngayon, titingnan natin, silipin natin kung ano ang kasaysayan ng dalawang ito. Isang araw, isang araw, bumisita si Salman sa Abidar, kay Abidar. Okay. Nakita ni Abid, uh, Salman doon sa pamahay ni Abidar, kung saan, wala do, hindi niya datnan ang kanyang kapatid. Ang nadatnan lamang niya doon ay ang kanyang asawa. Sabi ni Salman, nasaan ang aking kapatid? Sabi niya, ayun, umaga uh, lumabas. Sabi niya, bakit? Uh, napansin niya Salman na yung asawa niya, binar. siyempre kapatid na niya sa pananampalatay islam, na hindi masyadong nag-aayos ng kanyang sarili. So, sabi niya, oh, kan, uh, sabi niya, is uh, kapatid. Bakit uh, hindi ka nag-aayos sa sarili? So sabi ng asawa ni Abidar, sabi niya is uh, ang yung kapatid na si Abidar ay wala na pong hilig sa mundo. Wala na pong kagustus sa mundo. So madaling salita hindi nagtagal dumating si Abidar doon sa kanyang paglakad. So nung nadatnan niya si Abis si Salman doon sa bahay, so kagad-agad sinabihan ni Abidar ang kanyang asawa, sabi niya is ipaghanda mo kami ng makakain. So nung sa madaling salita, nahihanda na yung pagkain, so sinabi ni Abidar doon sa kanyang bisita sa, kay Salman, sabi na, okay, kumain ka na aking mahal na kapatid. So napasin ni Salman, siya lang po ang inip, uh, inutusan kumain, samantala si Abidar na may-ari ng bahay, hindi kumain. So dahil doon, sabi ni Salman, hindi ako kakain kung hindi ka kakain. So doon nalaman na si Abidar pala ay nag-ayon sa panahon na yun. nag sa panahon na yun. So, napilitan siya bida dahil hindi ka kain ng kaning bisita. Isa pong malaking, uh, isang malaking kakulangan sa isang brother Nawa sa bisita na huwag sa binisita ka hindi kumain ng bisita. So, napilitan siya ang kumain. So, nung kinagabihan, doon na rin po natulog siya Abidar. So, bago, bago magkating gabi, is biglang tumayo si Abidar upang magsagawa ng sala. Tingnan nyo yung pagmamahala na da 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 dalawa. So, tatayo siya. So, sinabi sa kanya, Salman, wag matulog ka. So nung sabihin sa kanya ng kanya kapatid, kasi si Salman mas magaling sa kanya patungkol sa Islam. So natulog uli si Abidar. Kalagitna ng gabi, nagising naman ngayon si uh, Abidar upang magdasal ng tahajud. So sinabi sa kanya ni Salman, matulog ka. Inatak niya, matulog ka. Nung madaling araw na, is si Salman na ang tumayon sa minhalikat tatayo tayo. So yun, nagdasal na sila ng tahajod. Pagkatapos nila magdasal, dito ibinulong ni Salman sa kay Abidar ang isang napakagandang salawikain. Kung saan ang salawikain ito ay naging hadit dahil sinangayunan ng propeta sumakadinawa ang kapayapan. Sabi sa kanya ni Salman, sabi niya, Inna li rabbika alay kahakun. Katotohanan, ang iyong Panginoon ay may karapatan sa iyo. Walinapsi ka alay hakon at katotohanan din na ang iyong sarili ay meron ding karapatan. Wali ahli ka alay kahakon at katotohanan din ang iyong pamilya ay meron din sa ding karapatan. Pati kuladi hakin hakaho, ibigay mo ang mga karapatan na yan sa tunay na nagmamayari nito. So imagine, doon nakita na kaya pala hindi nagsusuot ng magandang damin ang asawa ni Abidar dahil sa umaga si Abidar ay nag-aayuno. Ano pang dahilan para magpaganda ng damit ang kanyang asawa? Sa gabi naman, ano pang dahilan para maganda, magpaganda ng damit ang kanyang asawa is inuubos niya ang kanyang oras sa pagdarasal ng tahajud pag-aayuno sa kinabukasan. So dito, nagbigay ang Allah subhanahu wa ta'ala ng isang alituntunin na dapat magiging balance. Sabi niya, wabtang ipimaatak Allah daral akira, walatan sa nasiba kami na dunya. Ayon po sa talata sa banal na Quran, hanapin mo ang lahat ng bagay o di kay magtanim ka ng bagay dito sa mundong ito at ito'y anihin mo sa huling araw. Walatan sa nasiba kami na dunya at wag na wag mo ring kaligtaan o kalimutan kung ano man ang iyong share dito sa mundong ito. So, ang propeta, nag-asawa, mag ka. Ang propeta ay nagtahadyon, pero hindi lahat ng gabi, siya. So, ipigay mo rin ang karapatan ng asawa mo sa iyo. So, tingnan ninyo kung paano nagmahalan ang bawat isa. Pa pangalawang, uh, pangalawang uh, bunga ng pagmamahalan ay ito po ay uh, nagiging ganap ang pananampalataya. Nagiging ganap ang pananampalataya. Ayon po sa sinabi ni Propeta Muhammad, Taladum mangkun na pihiwajadabihin na halawatul iman. Tatlong uri o tatlong bagay na kung saan makikita ito sa isang tao ay mararamdaman niya ang tunay na tamis ng pananampalataya. Sabi, sabi dinugto ng Propeta, Ay yuhibbal mar, la yuhibbu lillah. Ang kanyang mahalin ang isang kaniyang kapwa sa pananampalatayang Islam na katulad ng pagmamahal niya sa kaniyang sarili para kay Allah, hindi po para sa makamundong bagay. Ngayon, tignan naman natin, silipin naman natin ang kasaysayan ng mga sahaba kung paano sila nagmahalan. Kaya ba nating isagawa sa ngayong panahon? Isa na rito ang dalawang sahaba, ganun din po ang case. Isang taga-Mangka, isang taga-Madina. Itong sa uh, tagamang si Abdul Rahman bin Auf nung mapunta po siya sa Mad uh, uh, Madina so lahat po ng kaniyang kayamanan ay naiwan sa maka, so hindi po niya ito uh, tiningnan bigkos dahil sa kaligtasan ng kanyang pananampalataya siya po ay lumikas pumunta ng Madina So itong kapatid niya o nakatapat na naging kapatid niya na kung saan yun ang uh, ginawa ni Propeta Muhammad na magiging kapatid niya para manampalatay Islam sabi niya sa kanya sabi niya is Uh, ngayon kapatid, yung taga-Madina, nagsabi doon sa taga-Maka, sabi niya, kapatid, alam ng taga-Madina na ako ay may malawak na lupain, kayamanan. So dahil minamahal kita sa panampalatay ng Islam, hahatiin ko ang kayamanan ko. Hahatiin ko ng kalahati, kalahati para sa akin, kalahati para sa iyo. Mamili ka kung saan ang gusto mo sa kalahati niya. At ganoon din po, dito sa Madina, walang sino man ang hindi nakakilala sa akin na ko ay mayroong mga asawa. Marami akong asawa. Ngayon, bilang dahil ito ay uh, pagmamahalan sa Islam, bilang kapatid sa panampalatay Islam, ngayon is, tingnan mo ang aking mga asawa. Kung saan sa kanila ang nagugustuhan mo, sabihin mo sa akin at hiwalayin ko upang mapakasalan mo. So napakahirap na sitwasyon yung ganong bagay. Siguro kung meron mang isang brother na mangyaring ganon, magkakaroon din ng problema. Baka iisipin ng asawang babae, sabi niya, itinatakwil e, mo na ako, pinamimigay mo na ako. Hmm. Pero insya Allah, sana marating natin ang ganong, uh, ganong kalakas na faith, pananampalataya. Insya Allah, hindi po imposible yun kung paano nagawa ng mga sinaunang mananampalataya maaari rin po natin gawin sa ngayong panahon. So dahil sa medyo hindi naman uh, medyo uh, limitado ang oras natin dahil, dahil meron pa pong mga programang dapat pa pong gagawin ng ating mga brother, lilipat na lang po tayo sa mga bagay na maaaring mapalakas ang ating mga pananampalataya. Una po dito ay yung tinatawag na pagtutulungan. Itong pagtutulungan na ito, isang napakalakas na nagbibigay o nagbibigkis ng kapatiran sa panampalatayang Islam. Bagkos mismo ang propeta sumakan nawang nawa ang kapayapaan ay nagsabi, sabi niya, Auta ko oral iman, alhubupilla walbogdupilla. Sabi niya, ang pinakamalakas na, ah, malakas na, ah, bigkis ng pananampalataya ay yung tinatawag na pagmamahalan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, kailangan mong tumulungan ang iyong kapwa na inihalin tulad ng propeta Suba uh, subakan niya kapayapaan. Sabi niya is, uh, Al-mu'mino kalbunyani yashuddu ang mga mananampalataya ay inihalin tulad na isang bahay na kung saan sila po ay nakakatulungan sa bawat isa. Ang bahay hindi ito tatayo kung wala itong pundasyon. Ang bahay hindi ito tatayo kung wala itong Uh, walang mga material na gamit kung saan ito ay nagkakakoneksyon sa bawat isa. Ang bahay, hindi tatayo kung walang pako. Ang bahay, hindi tatayo kung walang kahoy. So lahat pong yan ay nagkakatulungan sa bawat isa. Ang napakasimpleng bagay lamang na kung saan parang minamalit natin is yung tinatawag na pagbibigayan. Pwede pagbigay ng gift. Bigay ng gift, napakasimple. Huh? Pero napakalakas ang ha? Huh? Napakalakas ang impact nito sa atin ng mga mananampalatay ng Islam. Sabi ng propeta sumakan niya na kapayapaan, sabi na Taha, tahado tahabo. Kayo ay magbigayan ng mga gift at kayo ay magmamahalan. Sa bagay, ito observe natin kung sino yung nagbibigay sa atin, napapalapit ang kalooban natin sa kanya. Oo, hmm. napapalapit tayo sa kanya. So, kapag nagkaroon, nap napakasimpleng bagay, at huwag nating mamaliitin kahit anong bagay na binigay sa atin is maari magbunga po yun ng pagmamal dahil po sa sinabi ng propeta sumakanya nang kapayapaan at higit sa lahat huwag nating kalimutan ito lamang may bibigay tatlo although na mas marami pa dito dahil sa kapos ng oras is yung tinatawag na ah, pagpapalaganap ng salam. mismo ang propeta sumakanya nang kapayapaan sabi niya ang propeta sumakanya kapayapan, kapayapaan is hindi kayo Uh, matatawag na tunay na mananampalataya hangga't hindi kayo. asabi. Nandito po 'yung hindi kayo makakapasok sa paraiso, 'yung tema natin. Tingnan ninyo nandito sa hindi kayo makakapasok sa paraiso. Kailanman, wala pong way na makakapasok kay sa paraiso maliban na lamang kung kayo ay mananampalataya, naniniwala. At ganun pa hindi kayo matatawag na maniniwala at mananampalataya habang hindi kayo nagmamahalan sa bawat isa. So, itong mga kapatid na natin na nandito, ang tanging bumibigkis lamang sa kanila sa tagal ng panahon, pwede nating sabihin na uh, panahon ng taglamig, panahon ng taginit, kasakasama natin sila. Anong nabibigay ng binipisyo sa atin? Wala. Kung makamundong bagay, wala. Bagos, ang tanging Uh, nagbibigay lamang ng benepisyo yung tunay na pagmamahalan. Kung wala yung dito, hindi natin makikita. Yung mga brother, maghapon sila na nandoon sa site. Napakainit. Pero ganun pa man, pinilit pa nila makadalo sa pag-aaral nito. Bakit? Kasi upang mapalakas, mapaiting ang tunay na kapatiran. Especially nung makita nila na ang tema ng uh, symposium natin ngayon ay ang usapin patungkol po sa tinatawag na kapatiran sa panampalatayang Islam. Ngayon, nilipat na po tayo sa pinakahuling paksa po is yung tinatawag ng mga bagay na maaring o dahilan ng pagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Ibig sabihin, pwedeng masira ang kapatira na yan once na nagawa ng isang tao to. Kaya po natin ito binabanggit upang sa ganon ay maiwasan natin na maisagawa natin ang mga bagay na ito. At kung, kung meron pagkukulang, kung meron mang pag nito, uh, um, yung brother nilisan niya ang kanya kasama so pwedeng maaring yung isa sa mga dahilan nito ay pwedeng niyang nagawa unang-una dito ay yung tinatawag na pagkaingit pagkainggit pagkaingit sa kapwa dahil ang ang ingit po ang siyang pinakapangunahin sakit sa pananama, sa mga mananampalataya was nan merong ingit ang isang tao ay magbubunga ito na hindi uh, magandang kapatiran sa pananampalatayang Islam. Uh, pangalawa is yung tinatawag na pagmamalaki sa bawat isa. Yung tinatawag na racism. Ibig sabihin yung itinataas eh, tinataas mo ang pride mo, eh, tinataas mo yung tribu mo, o anumang, uh, eh, hindi mo iniha, ini, ini, uh, inilalapit yung kapatid mo sa panampalatay sa iyong sarili. So yung bagay na yan, yan din po ang nakasira sa mga taong mga nauna. Kaya isang lesson ara sa atin yung mga nauna. Tingnan na lang po natin ang mga sahaba kung saan yung taga Magka ay kapatid ng tagamadina. Madina. Minsan nagkaroon pa ng hindi pagkakaunawaan na mismo kamag-anak niya iniwan niya dahil lamang sa ipinagpalit niya sa kanyang, panampalatay, sa kanyang kapatid sa panampalatay Islam. So ganyan po ang tunay na pagmamahalan sa bawat isa. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna Allah la yuhibbu kulla muhtalim pakur. Katotohanan, si Allah ay hindi niya nagugustuhan ang mga taong mapagmalaki, ha? mayabang, mga taong yan ay hindi nagugustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So dahil doon, sa puntong ito, pwede pong panggalingan ng tinatawag na pagkakawatakwata. Kapag hindi mo itunuri ang kapatid mo, kahit ano pa mang tribu siya, kahit ano pang pinanggalingan niya, kung siya isang Muslim, ay mas mainam pa siya kahit kapatid mo na hindi siya mananampalatay Islam. Itignan na natin ang halimbawa, si Bilal. Si Bilal, nung unang panahon, tinuturing nilang isang alipin lamang, taga Ethiopia. Pero sabi ng propeta Muhammad sa na kapayapan, patungkol kay Bilal, siya ay aking pamilya itinuring niya na pamilya niya si Bilal. Samantala, mismong angkel ni Propeta Muhammad, hindi naman na ng Islam, siya ay natapon sa impyerno. Kaya sa la, wala pong tribo sa buong mundo na lahat mabuti, wala rin pong tribo sa buong mundo na lahat ay masama. Bagkos lahat ng tribo, merong mabuti, merong masama. Hindi po pwede ang kini ng isang tao, sasabihin so natin ngayon, sa Amerika, puro masama. No, bawal po yun dahil meron din po tayo mga kapatid ng mga Muslim doon. Ganon din po sa pano ni Propeta Muhammad. Bakit? Ang angkel ni Propeta Muhammad, Quraysh, royal blood. Pero saan siya napunta? Si Abilaab. Alam naman ninyo kasi kasaysayan ni Bilahab. Nakapunta siya sa impyerno. So, hindi nakaligtas sa kanya dahil siya kamag-anak ng propeta. Hindi rin nakaligtas sa ang mga mga angka ng mga propeta. Si Lot, mismo kasawa niya. Si Abraham, mismo tatay niya. Si Noah, mismo anak niya. Kaya ang magpapaligtas po sa atin ay ang ating pananampalataya. Hindi tayo maliligtas ng ating asawa, ang ating mga anak, o ating mga magulang. Ang tunay nating na kapatid, kayo tayo magkakapatid sa pananampalataya Islam, wala na pong higit sa pan, uh, na yan. Hindi natin pwedeng ipagpalit ang pagmamahala na ito dahil kapatid ko siya, kadugo ko siya, no. Kailangan natin magtatagumpay lamang ang reliyong ito na katulad na nangyari sa panahon ni Propeta Muhammad kung ibabalik natin ang dahilan ng kanilang pag, uh, naging saninang pagtagumpay is kung ipapairal natin ang tunay na kapatiran sa panampalatay Islam. So hanggang dito na lamang, although na hindi ko na matapos yung lahat ng mga bagay na ito dahil napakahaba, at least nabigyan natin ng mga, kahit kakaunti lamang ng mga sample na uh, magbibigay aral sa atin na upang sa ganon, anuman ang mga pagkukulang natin, ay hindi pa po huli ang lahat para may sagawa natin yon. Hindi pa huli ang lahat na habang tayo namubuhay dito sa mundong ito ay may bibigay natin ang karapatan ng bawat isa, karapatan ninyo sa akin at ganoon din karapatan ko sa inyo. Karapatan ng bawat isa at karapatan ng lahat.